Wow! Ito mga master, Mabe. Tirahin naman natin itong Mabe aircon na to. Ano? Wow! Grabe na yung dumi. Oh. Hindi na makarating doon sa condenser. Barado na. Oh no! Tirahin natin ito. Apaw-apaw na. So, okay. Palasin natin. So, sa mga nagtatanong yan, tanggalin lang natin yung ating mga screw. Ito. Yan, tanggalin natin yung mga yan. Ito ay top cover. Yan, tanggalin lang natin, tapos kita natin loob. Tapos babaklasin natin lahat ito mga master. Oh no! Matalik. Ito ko. Diba? Ito ako maglabi. Ito kami ako. Wow! Wow! No, blue pins na ulit, oh. Ha? Yun. Mabe. Ayan, oh. Ayan, sinabunan yan, mga yan. Hindi kami naglilinis na walang sabon. Kahapon lang. Parang nilagyan ko na yan kanina. Ha? Natanggal? Hindi. Paano nakalabas masyado? Nakapiyang. Ha? Ito? Nakalabas kanina?
Okay na. Yun. Goods. 2 hours later. Sigurado.